Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Happy Tuesday, everyone. Today is September 29th, 2020, and we're going to give some insights again sa mga featured stocks po natin. And before we proceed, I would like to share my current portfolio to you. This is not to hype you, but to inform you that I'm also doing a trading. And also, despite na mababa po or pangit yung market sentiment natin, we can still see some silver lining at ika nga ng ating Miss Universe. So, currently, I already have 6.44% gain kay JFC and 5.77% gain kay Metrobank. Mind you, bago nyo po pasukin itong mga stocks na to, checkin nyo po muna mabuti yung bawat sulok niya and yung mga risk na pwedeng makuha ninyo. Again, I'm not hyping you to join me in this JFC or Metrobank. I would like you to check it carefully bago po kayo pumasok. So again, kahit pangit po yung market sentiment natin, this is the good time na makakita tayo ng magandang position to do some trading, and we have some silver lining here. And para po sa mga stocks na re-reviewin natin today, we have dito CME, Merrimart, HLCM, JFC, Macro Asia, and Sirtec. So hindi ko po in-include si Metrobank kasi I think on my last video meron na po tayong insight sa kanya. Currently, hindi pa naman po nagbabago yung trend niya, still uptrend, so you can check that video for more insights. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on my channel. Everyday nagkakaroon po tayo ng mga stocks na nire-review natin at binibigyan nating insights. You can also comment on this video para po sa mga stocks na gusto nyo pong isama na reviewin natin for our next video. Like and share this video as well para po makapagbigay tayo ng insights sa iba. Maraming salamat po. News coming from the ABS-CBN, September 29, 2020, pandemic to keep Asia's growth at lowest since 1967, according to the World Bank. And it says here that these domestic difficulties were compounded by the pandemic-induced global recession, which hit EAP, East Asia and Pacific, economies that rely on trade and tourism hard. So today may global recession talaga tayo. That's why we are being affected by this pandemic. So merong ibang update dito regarding sa bansang Japan, Tokyo, and China. So you can check more here on this website, abscbn.com. So pwede nyo po siyang double check para mabasa nyo po ng buo itong article na to. Per the Philippine Daily Inquirer, September 29, 2020, so kanina po ito ng alas 4:25 AM. So meron tayong headline dito na stocks up slightly in thin trade. So basically, dinidescribe po dito is yung performance natin yesterday since alas 4 po siya nalabas kanina. So yung yesterday's performance natin September 28, so stocks up slightly in thin trade. So nakakita po tayo ng konting pagtaas into 0.39%. So binabalita po siya ngayon ng Philippine Daily Inquirer na meron tayong magandang nagalaw last or yesterday. And meron din tayo dito. He added, however, that he expected the market will continue sideways as it builds momentum for a bigger move. Also, na take note din dito na ang mga gainers were led by holding firms up until 0.83%, followed by industrial to 0.43%. Na take note din dito yung dito CME Holdings Corporation was the most actively traded on Monday, was yesterday. So nag-gain siya ng 6.9% and nag-end siya ng 4.49 pesos. And today, still tumaas po itong si dito CME natin. So mataas pa rin po yung naging performance niya and still very active and still trending.
Then it was followed by SMPH. Nagkaroon siya ng unchanged to 28.50. BDO, nagkaroon ng pagbaba ng konti. Then Ayala also. And meron ding update dito kay Metrobank na umangat ng 1.73%. So basically, ito yung summary ng performance natin kahapon, which is a good news na nangyari kahapon, September 28, 2020. So, na-take note nga dun sa Philippine Daily Inquirer natin yung magandang ginalaw natin kahapon. However, today, we are down to 0.34%. So, from 5,861, naging 5,841 tayo. So, almost 20 pesos loss. And still, yung net foreign natin is hindi pa rin ganun kaganda. Puro pa rin po sila palabas. And yun nga, ang sabi nga, will still continue and probably magkakaroon ng sideways. So, nandito pa rin tayo sa level na to, 5,800. And then again, we can still see some lower na pwede nating ibaba up to 5,600. Kasi kung kahapon, nakita natin na nagkaroon tayo ng magandang performance. Pero today, binawi na naman and nag-close na naman tayo dito sa 5,840 area. And again, ito nga mga nangyari na ito na pinaka-lowest natin is August 4th or August 3rd, then September 3rd. And anticipatingly, baka po magtuloy-tuloy pa rin tayo dito by coming October. So yung market sentiment natin, hindi pa rin ganun kaganda. So you have to make sure dun sa papasukin yung stocks or bibilin yung share is nasa magandang position kayo and very active para hindi kayo maging stagnant and makapag-trade po kayo ng maayos and hindi maging red yung portfolio natin for the longest time. Okay, start na po tayo. Dito's ended price today is 4.99 pesos from yesterday na 4.49. Napakalaki po ng in-increase niya today to 11.14%. And meron din po tayong green flag today na net foreign na 2.13 million. Manonotice po natin na still consistent po yung mga investors neto ni Dito. Ngayon, punta po tayo sa chart ni Dito. And puntahan po muna natin yung monthly time frame ni Dito. And lagyan po natin siya ng trading channel. So itong mga candlesticks na nakikita po natin ngayon sa screen natin are the monthly candlesticks of Dito. March, April, May, June, July, and so forth. And pull up din po natin yung moving average natin. And the RSI. So for the RSI, nandito po tayo sa RSI 58. And makita natin based on the history, we are reaching around this level. RSI 70 and even around RSI 81. And dito sa moving average, makita natin na uptrend po tayo ngayon kay Dito. Balik lang po tayo or bago po tayo bumalik sa daily time frame, tingnan po natin kung ano yung nire-reach ng candlestick natin for the month. It looks like na it's trying to reach this high, which happened last October 2019. And prior to that, meron tayong high na 4.73 and this one 4.09. Ngayon, tingnan po natin itong mga resistance na na-take note natin into the daily time frame. Sa mga previous na video din po natin, nilagyan po natin siya ng trading channel into the daily time frame para po makita lang natin yung ginagalawan niya. So, today, ang ginawa po niyang price is 4.99 pesos. And makikita po natin itong sa daily trading channel natin and even the monthly trading channel natin is na-touch and nabasag po kahapon and as well as today. So makikita po natin na masyado pong mataas yung tinaas ni Dito and kumbaga parang nawala siya dun sa trading channel na tinitingnan natin and reaching into this resistance level around 5 pesos. So what I'm trying to say is that
masyado na pong mataas yung tinaas ni dito, and yung support na na-take note natin is napag-iwanan na. So napaalaki po ng candlestick na ginawa niya kahapon and as well as today. So marami po tayong na-take note na buyers kahapon as well as today. So if ever gusto nyong pasukin itong si dito, medyo risky siya kasi masyado nang mataas yung tinaas niya. Though may na-take note tayo dito mga support and resistance level, but itong mga candlesticks niya is nandito banda sa area na to around 4.30. So hindi natin masabi, baka mamaya sa price action niya after reaching this 5.08, bigla lang siyang bumalik dito. Kasi ang healthy na ginagalawan ni dito is itong trading channel natin into the daily time frame as well as the trading channel into the monthly time frame. So ngayon, medyo mataas na po ang tinataas ni dito, and baka po pagka nagkaroon ng taking of profits, lumevel lang siya dito around the 4.38. So unfortunately sa akin, hindi magandang pasukin itong si dito kasi nga yung support na naiwanan niya is this area. Kumbaga kapag bumagsak itong candlestick na to is most likely dito siya sa area na to. So I suggest if may mga hawak po kayo ni dito, just take your position and take your profits or still follow your trading plan. Pero as of the moment, ito po yung nakikita natin ginagalawan niya and lumabas po siya doon. So parang nawawalan tayo ng support around this area and nandito lang po siya around this area yung support natin. So just be very careful whatever decision you will have to dito. But then again, dito is still uptrend. It's just so happen na masyadong mataas po yung nilipad ni dito and yung mga support candlesticks niya for the daily time frame is masyado niyang naiwanan. So next naman po natin na reviewin si Mary Mart. So today, September 29th, 2020, Mary Mart ended at the price of 3.05. So nagkaroon tayo ng pagbaba na 0.65% from last or yesterday na 3.07. And mapapansin natin, meron tayong red flag indicator dito na negative 435,000. Silipin lang din natin yung history niya. Beginning yesterday and today, nagkakaroon po tayo ng taking of profits from the investors. So medyo bad po yung naging performance niya yesterday and today compared last Thursday and Friday. Silipin lang din natin yung kanyang chart. Still, itong si dito is somewhat naglalaro pa rin siya dito sa area na to. So parang nakabox pa rin siya. And tingnan lang din natin yung moving average ni dito or ni Mary Mart. Sa moving average naman, nakikita natin na nakaibabaw tayo. Pero medyo may nakikita tayong pangit na mga candlesticks sa kanya. And sa RSI natin, may kita natin na patusok tayo dito pababa sa area na to. Nasa RSI 53 tayo. And pointing down, so based on the history, meron tayong pwedeng ibaba up to RSI 48. So most probably, the safest side kay Mary Mart na pumasok is around this area, 2.90 area. Maybe safe na rin naman yung 3, pero syempre makikita natin na based on the history, meron pa tayong pwedeng ibaba. So far, hindi pa rin ganun kaganda yung push ni Mary Mart. Hindi pa po ganun kadami yung pumapasok na buyer sa kanya. So in-expect po natin na so far, dito lang siya. Magsa-sideways lang siya into this support and resistance. Next naman natin si JFC. Today, nagkaroon tayo na increase na 4.10%. Yesterday, ang closing price natin is 139.10 and today, naging 144.80. Meron din tayong green flag today na net foreign na 91.17 million. Let's check the history of Jollibee or JFC.
So beginning September 23rd up until today, so 1, 2, 3, 4, 5. So 5 transaction days. Nagkaroon tayo ng consecutive na pagpasok ng investor sa kanya. From the previous days na makikita natin na almost all red. So consistently, meron na tayong mga investors na pumapasok sa kanya and hopefully magtuloy-tuloy siya para makita pa tayo ng mas upward movement sa kanya. So balikan natin si Jollibee sa kanyang chart. And punta muna tayo sa monthly time frame. Sa monthly time frame, hanapin natin yung parang nagiging support niya and resistance. And makakita tayo na upward movement sa kanya. So month by month after the pandemic time or mga lockdown periods natin, nakita tayo ng pagtaas sa kanya. So ito yung nakikita nating support niya around 129 and yung resistance niya around 140. Check din natin yung moving average niya. So sa moving average, looks like na this month, September, first time niya tinouch itong moving average natin for the longest time na nag-downtrend tayo. And for the RSI, nakikita natin na tinatouch niya na tong level na to. Kumbaga parang ito yung naging resistance natin. Nagiging resistance natin into the monthly time frame. Touching this RSI level into RSI 40. So from this area, nagkaroon na tayo ng pagtaas. So ito yung March, nagkaroon tayo ng lockdown periods. And month by month, may pumapasok na mga buyers sa kanya reaching this RSI 40. So currently, nasa resistance area tayo ng mga buyers and sellers natin as well as resistance area ng price natin sa kanya. So balikan natin siya into the daily time frame. So makikita natin na ang support or yung ginawa niyang support ng monthly time frame natin is around this area. So ito yung mga candlesticks natin touching this area and now gumagawa tayo ng mga magagandang green candlesticks sa kanya. So kung mapapansin nyo, ito mga maliliit lang yung mga volume natin. And pagpasok na itong September 23rd, touching this support area ng ating trading channel into the monthly time frame, nagkakaroon na tayo ng magandang galaw sa kanya. So it looks like na nabasag niya itong resistance level na to and touching this or going into this area ng ating resistance level ng ating trading channel. Pero sukatin lang din natin, no? May nakikita kasi tayo ditong consolidation of prices. Another resistance na pwede nating ma-take note sa kanya around 146 pesos. And so far, nakikita natin dito sa RSI level natin is nandito na tayo sa area ng RSI 67. Kumbaga parang nasa overbought na tayo. The last time na ginawa natin to was actually longest time already. Kasi ito yung nakikita natin na resistance niya na binasag around RSI 63. And ngayon, gumagawa siya ng panibagong movement niya into the daily time frame going to RSI 68. Nasa RSI 68 kasi tayo, so going RSI 70 siya. So, kumbaga parang malakas yung momentum ni Jollibee ngayon na pataas. So, if ever, kung gusto niyo po itong pasukin si Jollibee, ito yung mga dapat nyong i-consider sa kanya. Ito yung nabuo nating support into the monthly time frame around 129. And ito yung trading channel na nakita natin sa kanya going up. And so far, sa monthly time frame, nasa resistance na tayo ni Jollibee. Pero it looks like naman na binasag niya. Pero may susunod pa tayong resistance na kailangan basagin sa kanya around 146 pesos. And probably pwede pa natin siyang itaas around this area. 147 pesos. So if ever, magtuloy-tuloy po itong mga investors natin sa kanya. Yung confidence sa mga investors natin kay JFC. Most likely, is matouch natin tong level na to around 147 pesos.
So pwede po kayong mag-observe muna kung gusto niyo pasukin itong si Jollibee kasi parang nakapagsimula na siya ng pataas na galaw niya. And makikita nyo dito sa moving average is nasa ibabaw na yung mga candlesticks niya. So try natin siyang lagyan ng trend line. If ever, baka ito yung maging galawan ni JFC. So it's still early kasi kakaibabaw pa lang niya. And again, nag-start na po yung price niya pataas. So if gusto niyo pasukin si JFC, kailangan mag-observe po muna kayo kasi nakagalaw na siya pataas. Baka sakaling magkaroon siya ng konting pause dito, maybe it takes days or weeks bago umakyat ulit. So mas maganda, magsunod-sunod pa po yung mga investors natin para mas matouch natin tong area na to. And maghintay lang din kayo kasi it looks like nasa overbought area na tayo, so marami na nakabili dito. So hindi natin alam, baka puro traders lang yung nakabili dito and mag-take profits. Pero syempre may mga investors din. So you just need to be very careful kasi as of the moment still yung market sentiment natin is hindi pa ganun kaganda. So baka mga chumupit lang tong mga to and baka hindi pa natin matuloy itong tinatakbo ni Jollibee. Pero to summarize, Jollibee's performance now is good. Investors are coming back. May confidence na po ulit sila. That's why nakakita tayo ng pagtaas sa kanya na masyadong matagal na niyang ginawa. Dito makikita natin sa RSI level. The last time na tinouch niya yung RSI 63 was June 2020 and September na ngayon. So maganda po yung ginagawang performance ni JFC. Next naman nating reviewin si MAC or Macro Asia natin. One of the trending stocks as well today, September 29, 2020. So nakita tayo ng 1.28% increase sa kanya. From yesterday na 4.70, naging 4.76 siya. Pero may red flag siya na 640,000 na withdrawal from the investors. And per the history of Macro Asia, when it comes to net foreign, di siya ganun kaganda. Doon nagkaroon tayo ng investors yesterday. Pero it looks like na binawi niya ito today. So tingnan natin si Macro Asia into its monthly time frame first. So sa monthly time frame, lagyan natin siya ng resistance into this level and support into this level. And makakita rin tayo ng paggalaw sa kanya na pataas into the monthly time frame going to the resistance area. Lagyan din natin siya ng moving average. This month, na-touch niya pero hindi pa kinaya at bumaba pa ulit tayo dito sa moving average natin. And sa RSI natin, kita natin na nasa oversold area pa rin tayo. Pero it looks like na nasa resistance din tayo ng RSI natin into the monthly time frame. Same with the price. Kasi yun na nga, 30 days yung pinupuno natin dito. So most likely, magkakaparehas sila dito when it comes to RSI into the price. So balik lang tayo sa daily time frame. Check natin kung anong ginagalaw natin as of the moment. So, meron pa rin tayo nakikita mga lower highs sa kanya. Or pwede nating lagay ito doon banda sa dulo. So, touching this trading channel na nilagay natin into the monthly time frame. So, nakikita natin na hindi pa ganun kaganda yung mga investors natin sa kanya. So, looks like na sumasama siya dun sa market sentiment natin na pababa. And aside from this one, pwede rin natin siya ilagay dito sa area na to. So, it looks like na it's pointing down. So, if ever you plan to buy some shares to MAC, I suggest na hintayin nyo muna matouch itong trading channel. That's the safe side na pwede tayong bumili dito kay MAC. Or, nonetheless,
pwede nyo siyang paabutin dito sa support level. So maybe you can buy some shares dito, and kapag umabot siya dito sa area na to, you can buy some shares also. Para kung plano nyo maging trader dito kay Mac, is mas maging maganda yung position ninyo. Kasi as of the moment, kung bibili kayo dito sa area na to, mayroon pa siyang chance na bumaba into this area na around 4.50. So just be very careful kung balak nyo pasukin itong si Mac, kasi hindi maganda yung tinatakbo ng mga candlesticks niya. Next naman nating i-cover si Tech, one of the trending stocks as well today, September 29, 2020. Today's performance of Tech is negative 1.75%. Bumaba tayo yesterday from 570 naging 560 tayo. Though nagkaroon tayo ng green flag today na investment around 871,000 from the foreigners. And may kita natin na consecutive naman tayo nagkakaroon ng mga investors dito kay Tech. And looking now into its chart, may kita natin na ito yung nakita nating support and ito yung nakita nating resistance. So it looks like na nagsa-sideways siya since beginning or last part of July up until today, September. Check natin yung moving average niya. And RSI level. RSI, we are around this area, RSI 41. Pero makikita natin na pwede pa tayong bumaba dito, around RSI 40. So baka meron pa tayong maging sellers dito, around 5.55 area. Check natin siya into the monthly time frame. So makikita natin sa monthly time frame, meron pa tayong pwedeng i-adjust sa kanya when it comes to its resistance. Zoom in lang tayo. So sa monthly time frame, kita natin na pwede maging resistance niya is around this area. Kasi ito ginawa natin to nung July from 7 pesos. Biglang nung August is nandito tayo around this area, around 5 pesos. So makita natin na nasa bottom area tayo ngayon ni Tech. And when it comes to the volume, looking at the RSI, it looks like nagfa-flatline lang tayo dito around RSI 30. Pero consideringly, umaangat tayo dito sa price na to na 8 pesos. But still, yung volume niya is hindi ganun kalakas. So itong si Tech, since nasa bottom part niya tayo ngayon, this may be a good time for you to come in. If you want to do some trading sa kanya or investing, this is a good time kasi July, August, and September, ito na yung pinakamababa natin. So, this is a good time na pumasok tayo sa kanya if ever. So, balikan lang natin siya into the daily time frame. Zoom out lang tayo. So, again, since hindi ganun kaganda yung volume niya month by month, you have to buy in the good position kasi otherwise maghihintay kayo sa kanya. So para hindi kayo maipit is or hindi kayo maghintay ng matagal sa kanya, pwedeng maghintay pa kayo around this area 5.50. Pero again, this area around 5.60 is already a good position kay Tech. Next naman natin si HLCM or si HLCM natin. Let's see kung ano performance yung pinapakita niya since one of the trending stocks siya. So nagkaroon siya ng increase na 2.26. Yesterday's price is 5.31. Today, maganda, naging 5.43 tayo and meron tayong magandang indicator na 80,000 from our investors. And dito, makikita rin natin na beginning September 17th, nagkaroon tayo ng consecutive investors sa kanya except for this one. But this has been covered yesterday and today. So check natin yung performance niya. So sa unang tingin, maka-identify tayo na ito yung nagiging support niya and ito yung nagiging resistance niya kasi ito na yung lower high niya. So ayan muna yung gawin nating resistance. And nagkakaroon na siya ng consolidation dito. So sa unang tingin, ito yung nagiging support and resistance niya.
Pull up din natin yung moving average niya. Makikita natin na still nasa down tayo, pero today is na-reach natin tong area na to. So kumbaga parang naungusan natin tong moving average natin. So sa RSI, check din natin. RSI level, it looks like na nasa bottom din tayo. So, nasa support din tayo ng RSI level and support dito. So, kumbaga, ang nagiging takbo niya dito, after niya magkaroon ng uptrend from August 6, nagkaroon siya ng downtrend ng September, and ngayon, umibabaw na naman siya. So, baka magkaroon tayo ng sideways dito. Pero, double check din natin siya into the monthly time frame. So, sa monthly time frame, makita natin na pwede nating i-adjust itong resistance level natin around this area and support around this area. So, the reason na ginawa natin siya is para mas magkaroon tayo ng bigger picture sa kanya and mas ma-anticipate natin kung ano pa yung pwedeng mangyari sa kanya. Kasi makikita natin na last July and August, nandito tayo. Nagkaroon tayo ng mababa na 4 pesos and 66 centavos. So it doesn't mean na nandito na tayo sa 5.41. Ito na lang yung pwede nating ibaba. So pwede pa tayong pumunta dito. So iyan yung isa sa mga pwede nating asahan na pwedeng mangyari sa kanya. So kumbaga parang ayan yung risk. So nasabi natin kanina na nagko-consolidate siya dito sa area na to. And looks like na nasa bandang support na tayo dito ng RSI natin. Kumbaga ito na yung mga sellers natin, last line. But we can see na pwede pa tayong bumaba dito. So just remember, we are still in the pandemic area. So if ever hindi ito mag-proceed going into this resistance, most likely baka bumaba pa siya dito. Pero itong candle na to is napakaganda kasi marami tayong buyers ngayon and attach natin itong moving average. But the risk that you have to take is up until this area kasi ito monthly itong support and resistance natin. So just bear in mind na pwede pa siyang bumaba dito sa area na to. So yun lang po muna as of the moment. So kung meron po kayong mga gustong stocks na ipasama sa mga bibigyan po nating insights, just comment on this video. And sa mga bago pong nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on my channel. Everyday po, nagbibigay po tayo ng mga insights into some trending stocks and some featured stocks. You can also like and share this video para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepublic.